Tayong major prize. Major prize kasi malaki siya. Ay, wow. Ito naman ay galing kay... So, yung kanina, kay Charlene yun, no? Ngayon, ito naman ay kay Jeg Franco ulit. Kay Alfredo Franco. Yan. So, ito po ulit ay galing kay Jeg Franco. Yan, there. Tignan natin, Jag, kasi maganda yung mga deliveries mo dati. Mga nabili namin sa iyo dati. So, wow, ang dami pala. Sige, so isahin natin. Ano kaya ito? Wow, ang dami. Ayan. Tignan natin. Ang dami pala nito lang. Ayan. So, meron siyang mga maliliit. Ito. Ayan. At meron din tayong major prize. Ito. So, hindi ko alam kung ano yung nandito. Unahin muna natin itong mga maliliit, no? Sige. Kailangan natin gupitin. Ayan na. Let's see what this is. Wow. Ano to? Ano to? Prince Albert ulit? Ayan. Mukha siyang Prince Albert. Or... yeah, mukha siyang Prince Albert. Yeah. I think this is Prince Albert. Yan. Another Prince Albert. Actually, ang dami na namin Prince Albert. Okay. Yan. And next. Yan natin itong mga galing kay Jeg Franco. There. Ano kaya ito? Ito na. Ay, wow. Wow. Meron na naman ako ditong wow, ang ganda ng variegation. Ay, hala, nalaglag. Ang ganda ng, wow, itong magandang variegation. Ayan. Ayan ang magandang variegation. Ito. Nice. Grabe. Ito, oh, may, ayan, ang ganda. Ang ganda ng variegation niya. Ayan. Ayan guys. Ang ganda ng variegation ng Ring of Fire. Ganda ng variegation. Ayan, oh. Ayan. Another variegated Ring of Fire with a very beautiful variegation. Hindi ko alam kung ito ay ano na. Nanilaw na ba or ito talaga yung variegation niya. Ayan, ang ganda, di ba? Look at that, ang ganda ng variegation niya. So, variegated Ring of Fire, wow! So, Shard, may variegated Ring of Fire na tayo. Yes, next. Ito na ko. Ano to? Another, wow! Ito, ano to? Pink? Ano tawag dito? This is a syngonium. Ang ganda ng dahon niya. Strawberry ice? Bakit yung strawberry ice niya? Ano, may strawberry ice pero may variegation siya, oh. May pink. Tapos may part na, ganito ba talaga yung strawberry ice? Ganito talaga yung strawberry ice. Okay. Ang ganda, diba? Amazing. Ayan, o. Diba? Sana marami pang ganitong klaseng dahon na tumubot. Ito na. Wow! Another syngonium na strawberry ice ulit. Ayan, o. Meron ulit siyang ganito na dahon. Ayan, o. Wow! Ay, teka, baka masira ko to. Ayan, din ganda. Amazing. May variegation. Ganito ba talaga ang strawberry ice? Ang ganda. Ayan. Ngayon ko lang napansin na ganito pala siya. No? Meron na rin kaming strawberry ice. Pero ngayon ko lang napansin na ayan siya. Meron siyang part na parang very light pink with some white. Ayan. Tapos pa-dark and green. So, amazing ang color niya. Ang ganda. Ayan. I love it. Ang ganda. Wow! Tapos, meron na siyang isa pang dahon na unfurl soon. Yes. At ito talagang maayos, oh. Yun. Kailangan na itong i-pot. Ito na ang grand prize. Grand prize.
Ito na ang grand surprise. Ano to? Yan, it's big. Another big thing. Another big plant. Ano kaya to? Ito hindi ko alam. Hindi ako ang nagpili nito. Another philodendron to. Malaki. Malaking philodendron. At naka-wrap per dahon. So, hopefully na-preserve yung dahon. Tingnan natin. Nasira ko ng isang dahon. Nagupit ko. My God. Ako, ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Nagupit ko yung isang dahon. Ito. Ay, sorry. Ay, naku. Kasi, mag-ingat. Nagkamali ako. There, guys! Another Prince of Albert! Nako, Prince of Albert galore na kami dito sa bahay. Yung magandang dahon, nagupit ko pa. Naku, sorry. Nagupit ko. Wait lang. Ayan na, ito. Another Prince of Albert. Oh my God. Ang laki nito at ang dami niyang dahon. Ayan, grabe. Ayan. Oops, tanggalin natin yung pangalan para makita yung ganda ng dahon. Ayan, ayan. Another Prince of Albert. There, ayan. Ayan, ang ganda, ang ganda, ang ganda. There. Ayun lang guys. Thank you very much once again for joining me unboxing all these plants. So ito nga po ay galing kay Jeg Franco. And then yung mga nauna kanina, yung isa ay kay Arlita at yung isa naman ay kay Charlene. Ayan. So, ayan. So, there. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel and to click on like and follow on my Facebook page. Ayan. Joanne Plastina. Ayan. Stay safe, stay healthy, and be happy.